DXDC Panaygon. DXDC Panaygon. Okay, mga kasama, live na karon sa barangay 12B! Panaygon na sa atong booking ni kami na sinagay Merlinda Tidonio! Come on! At makakarating sa tahanan, Kapaskuhan, pagmamahalan, ubus ng galak ng tuwa. At makakarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hawin ang lahat ng tayo. Makarating! Merry Christmas! Merry Christmas! Ngayon, sa'y kasulti na mo sa performance sa among team na Lipay kayo ko kay Abi na kong kabutag. Sige kong pamilya sa inyo. Kumayo na makaabot na dili. Baka namang hilak, magdala ni sila. Kano in-surprise ko rin yun. See? Kanaanan na lang ko naminay ko. Usus, kanunay gila siya. Bisan dito bisan asaw. May tabot diris ko. Nakabot na dyan na sa may kasulti ni mo na Gandaan! Diyos ay salamat. Basta manayon ang DXDC, kami ang muhatagog. O pinaskuhan. Yay! Okay. Unsay ihatag ni Radyo Manuel? Oh! Spaghetti! Kung na spaghetti, Sir Bernard, dai! Ay, macaroni! Siyempre, Curbs! Unsay ihatag ni mo, Curbs? Kape o asuka! Yay! Sige! Sa ihatag na rin rin? Oh! Nakausap ka, Wine! Wine nga, dili ba ka hubog? Oh, next! Si Ate Jen. Ang sayo ni Ate Jenny? Ate Jenny? Yes! Next! Ang sayo ni Sir Bernard? Cocktail! Karin! Ang sayo ka? Bihon! Bihon with corned beef! Napajod! Okay, next! Oh, napajod kami! All-purpose cream and condensed milk! Napajod! Cheese and mayo! Ayan! Kung sa may kasulti, tinghan na ba ni Nay? Pwede na ko maniraan niyo sa kasimana. Yay! Sige na, sa may kasulti ni mo, Nay? Daghan, kain salamat. Surprise ko niya ako na ko pangarap lang. Abi na ako sa radyo lang na ako mabati. Yung kalam niya yung tao na tinuod yun. Daghan, yung kayo salamat. Yay! Uban gihapon ang ato ang winner, ang ato ang ating paminaw, si Nanay Merlinda Tidonio sa Barangay 12B, walang Team RMA. Merry Christmas! DXDC Panaygon. DXDC Panaygon.